Papakita ko po ngayon sa inyo kung paano po gamitin tong socket extension tsaka yung lamp. Ano po yung connection nila? May connection pa? Buti pa sila may connection. Yung mga na friend zone, wala. Joke lang. Talagang Pilipina eh. Talagang Pilipina. Hey buddies at mga katropa namin dyan. Kamusta po? What's up? Ako nga po pala si Yan. May tanong po ako sa inyo. Wala pa po ba kayong ring light? Gusto niyo po ba magkaroon ng affordable na ring light? Wala pa pong 500? Okay po, tara. Wala nang patumpik-tumpik pa. Ayun mga katropa, so pagkatapos po ng ilang buwan, may ring light na po si Yan. Pasaway yan, bahala kayo dyan. Ayun o, ilang buwan ang inabot na bago makabili ng ring light, pero may pambili ng Red Horse. No, joke lang, di lang ako minom. Pakita ko sa inyo yung binili kong ring light. At binili ko po to sa Abanao Square, malapit po sa Burnham Park. At malapit po siya sa public market. Sa DIY hardware sa loob ng Abanao Square. Ayos, ulit-ulit eh. Okay guys, so i-unwrap na natin to. I'll show you na, hahaha. Ito guys, meron akong ito. Ano ba tawag ito? Ayan, so ano siya? Circular lamp. Okay. Magkakahalaga lang po siya ng 284 pesos and 95 centavos. Tama ba? Ayun. So, wala pa pong 300. Sabi nyo ng 285. Okay. Ayun po. So, ano po siya? 32 watts. Kasi nagtanong po kami kung meron po pong mas malaking watts o mas maliwanag dito. Pero ito na daw po yung pinaka malaki nila sa gantong klase ng lamp. Yan. Yun. Para po siyang manibela. Tandaan nyo lang po yung itsura niya. Ayun. Pinili po namin yung gantong style. Kasi meron pong iba na wala siyang ganto. Walang ganyan. Kung ano man yan. Yan. Hindi siya parang pamanibela. Kasi para po makabit namin siya sa stand o kung ano yun. Para po may tagahawak yung stand. Yun. Ayun po siya. Circular lamp. 32 watts. Ay pala, 32 watts. Firefly po yung tatak niya. Okay? Tapos, ayun lang. So, circular lamp siya. Puti. Puti yan, puti. Tapos, sunod po, meron po kami eto, meron po kami nito. Ayan. So, ano po siya? Push-through socket extension. Yan. Guys, ito kasi, nakita ko po sa iba na pwede silang gumamit ng receptacle. Ewan ko, below 50 pesos lang po ata. Ito po, 129 and 129 and 75 cents. Yun. Medyo mas mahal po siya, pero kasi po ang kagandahan dito, hindi na po kayo mag-screw yung ganun, screw talaga. Yun. So diretso lang po siya. Diretso nyo lang po siyang ikakabit dito sa lamp na to. Yan. Mamaya po ipapakita ko sa inyo kung paano po ikabit. Yan. Tapos, ayan. So, Omni. Ang pangalan po niya ay Omni. Okay? Ayan po. 129 pesos. Okay po. Ayan. Tapos, bumili na din po ako ng electrical tape. Ayun. Kahit anong brand po, ayos to. Pero, ayan nga po. Ito yung sa amin, R.I.P. 29 pesos and 50 centavos po siya. Ayan. Bakit po kami bumili to? Kasi po para pag ikakabit na po namin yung lamp sa stand o kung saan. Yun. Ito po yung gagamitin namin. Di ba? Ayan. So, ganda po siya guys. Papakita ko po ngayon sa inyo kung paano po gamitin tong socket extension tsaka yung lamp. Ano po yung connection nila? May connection pa? Buti pa sila may connection. Yung mga na friend zone, wala. Joke lang.
Meron po pala nito, 6 meters. Ito po sa akin, 3 meters lang siya. Pero pinili ko po yung 6 meters dahil hindi naman po kalakihan yung bahay ko at yung yung layo po ng pagkakabitan ko nito. Kaya ayos na po sa akin itong 3 meters. Diba, may tutut na siya. Push the button lang, guys. Ayan, taas sa likod. Yan. So yan yung on and off niya. Parang, okay? Papakita ko po sa inyo kung gaano kahaba. Kasing haba ng pasensya ko. At pasensya nyo, syempre. Next naman. Guys, mahaba naman siya eh. Mahaba na siya. 3 metro, 3 meters. Madilim po kasi sa bahay ko eh. Medyo madilim kaya dito ko na po ginawa to sa taas. Kaya may mga huni po ng ibon at kahol-kahol. Pasensya na po. Ayan, so nandun po siya. Okay. And so mahaba po siya, guys. And Dito po siya gamitin. So ito po yung dulo at itong sakit extension. Kakapit ko siya dito, ha? Ulit-ulit eh. Okay. Ayan, ganyan po siya. Kabitin lang po siya ganyan. Ayan. Actually guys, meron pa po siguro mas murang parang dito. Pero nasa inyo po yun. Ayan, so ito po yung sa akin. Ayan. Kabitin po siya ganyan, tapos sasaksak po siya. Ayan. Tapos po mamaya sa loob po ng bahay, papakita po namin sa inyo kung gagana siya o hindi. At kung paano kami makagawa ng stand, hindi po kami nakakabitin ng stand kasi wala po kami nakikitang medyo afford namin, medyo kaya ng bulsa. Yun. Wala rin pong masyado pang tayo maghanap-hanap eh. So, papakita po namin sa inyo kung saan po namin ikakabit kung gagana siya. Okay po, mamaya po ulit. Peace and love. hello mga katropa. Dito na po tayo ngayon sa munting bahay namin. At ito na po yung mga kagabitan natin para sa paggawa ng ring light. Okay? Dahil po wala kaming stand talaga. Ito, so gagamitin po namin yung upuan namin. Tapos, step 1, gugupit tayo. Gugupitin natin itong gitnang parte ng box na to, ng box ng lamp kanina. Ito. Yun. So, bakit namin gugupitin? Kasi ganito siya. Lalagay natin ng paganyan. Tapos dito to. Kasi bakal itong upuan. Yan, bakal. Di ba malamig yan? Malamig pa dito sa Baguio. Kaya, yun, baka magka-problema. Kaya, sasabihin na natin ng karton. Okay? Simulan na natin. Gupitan. Okay, gugupit muna guys. Mamaya na manood. So you're just gonna draw a small circle with a diameter of Ayun mga tropa, nakagawa na tayo ng bilog sa ating karton. Ito na. Yeah. Okay guys, so dahil ito na, nakagawa tayo ng karton na may bilog. Susukatin mo natin, try muna natin kung okay siya. Ayan. Okay siya, diba? Okay siya, diba? Ayun. Tapos, step 2 natin is, lalagay na natin to, kakabit na natin to socket extension sa taas, sa likod. Step 2. Ayan. So, makakabit na siya, mga tropa. Yun, yung socket extension dito sa lamp. Expert no? Expert sa. Tapos, step 3 natin, gagamitin natin ng electrical tape. Okay, electrical tape, yan. Guys, pupunit lang tayo dito sa electrical tape natin. Pasensya na po, hindi na ako masyadong maingay ngayon kasi may kapitbahay tayo. May ingay ko sa taas no? Okay, siguro okay ito. Yan. Tapos, step 4, try natin yung socket extension. Kung gumagana siya. Yun, kung nag-work tong ilaw natin. Yan. Check muna natin. Meron pa palang pipinipit sa likod mga katropa. Ito. Ito siya. Ito yung niya, power button. Try natin na. Ayun! Isa pa nga. Dito. Pakita ko sa inyo ha. Ito siya guys ha. Socket extension. Ito yung on button niya, off button. So red, white lang kulay niya. Okay? On natin ulit. Okay? 1, 2, 3. Hey! Try natin ha. Kasi ito, balikan to
siya guys ha. Wala magawa. It was at this moment that he knew. He fucked up. Guys, kanina lang nalaglag yung lamp natin. Guys, kanina lang nalaglag yung lamp natin. Ayun, so sa paglagay po pala ng socket extension natin dito sa likod, huwag ko natin kalimutan na i-tape din yung likod niya para hindi malaglag yung lamp. Ayun, so bukod sa harap, bukod sa pag-tape sa harap, sa likod din. So ayun guys, nakapaglagay na ako ng konti. Tapos dagdagan natin para secure siya. Secure na secured. Ayun guys ha, lagyan yung likod niya para hindi malaglag yung lamp. Dito lang natin siya lalagyan kasi hindi pwede dito sa mismong lamp niya eh. Yeah. Ayun mga tropa, so na-tape na natin, nakapit na natin yung lamp, yung socket extension, ayos na siya sa likod. Ngayon, itulay na natin siya, diba? Saksak natin. Pang-on yung pula, para siyang capsule, di ba? Tapos yung puti, pang-off. On, off. Meron siyang sa pula, sa puti, parang sabong. Okay, so ano guys, natin na ba makita kung gagana yung ring light natin? Sige. Okay, sige. In 3, 2, 1. Bang! Ayos pa? Ayun guys, napakita na po namin sa inyo kung paano mag-set up ng ring light. This time po, mapakita namin kung ano yung itsura ng munting bahay namin with and without the ring light. Okay? So ngayon po, ito po yung munting bahay namin na may, may ano na siya, ay may bulb. Yun. Okay? Tapos, ito, yung gamit po namin cellphone, yan, munting cellphone po namin, wala siyang flash ngayon. Ayun guys, so kanina, yung munting bulb lang muna namin, munting ilaw, munting bulb, nabubulol ako. Ayun, tsaka yung cellphone namin na walang flash. Ngayon naman po, munting bulb pa din, tsaka etong cellphone namin na may flash. Yan, medyo may ilaw ba siya? Ayan, ayun siya guys. Ayun po, napakita na po namin sa inyo yung pangalawa po na may munting bulb kami, munting ilaw, tsaka may flash. Ngayon naman po, balik tayo sa una. Yung normal po namin na, ito, cellphone po namin walang flash, tsaka yung, ito po, yung ilaw namin mumunti. Ayan, yun po yung normal na ilaw namin sa araw-araw, sakit sa mata eh, kasi, tawag doon, alanganin yung ilaw, yung brightness niya. Ayun. Tapos, ngayon po, papatayin namin yung ilaw, tapos, i-on po namin yung ring light, papakita po namin sa inyo kung ano yung itsura niya. Okay po? Kaya mga katropa, tapos i-on natin tong ring light natin. Titingnan natin kung gaano siya kaliwanag. Okay! Oh, ano guys, nagustuhan niyo ba yung ring light natin? On mo na yung ilaw, honey. So yun, ngayon yung ring light natin. Nadagdagan po ba yung liwanag ng munting tahanan namin? So meron tayong munting bulb, munting ilaw, yung normal na ilaw namin sa pang-araw-araw. At yung ring light namin. Okay, ano yung siyuran? Nadagdagan ba? Ayan, lapit pa natin ha. Ayan. Dito ka harap ha. Sige, close up mo pa. Close up na yan. Ayan, diba? Ayan guys, so ito na yung ring light natin. Ano po kasi, bale sa ngayon po, hindi po kami nakakahanap nga ng stand kasi po hindi pa afford, tsaka wala rin po kami masyadong time para maghanap ng stand na mura. Kaya ito po yung naisip namin, diba? Sabi nga, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Okay yan guys, ganito lang gawin nyo. Yung iba naman po ginagawa nila, yung ginagawa nilang stand, yung silang electric fan. Silang electric fan, tapos bibili kayo ng recepta, kaya screw nyo doon yung ring light. Yung mga ganun, para-parahan lang yan guys, kaya yan, okay? So ito, ulit po, 284, tapos 129 na
socket, extension, magkano yun? 129, 130, tsaka 290, 390, tsaka mga 410 lang po lahat. Diba? Hindi tayo magaling sa mate, bobotics sa mathematics. Ayun. Ayun guys, so wala pang 500. Ito na, meron na tayong ring light. Okay po? Please subscribe sa channel namin. Like, share, comment. Ayun. Tapos pag may gusto po kayong pagawang challenge sa amin, prank, vlog, dance challenge, kahit ano ba yan. Basta kaya natin yung trick nyo. Sasakyan namin, tatry namin. Ayos po. Ayun, so peace and love. Until next time. Bye po mga tropa. Okay. Thank you.